Nasaan si Marinela? Ito ang paulit-ulit na naging tanong ng kanyang mga magulang. Ang 16 na taong gulang na dalaga biglang nawala at nag-iwan ng matinding pangamba. Sa kanilang walang tigil na paghahanap, unti-unting nabunyag ang kwento. Pero sa huli, ang matutuklasan pala ay mga masalimuot na revelasyong halos di ka panipaniwala. Ako po si Jeff Caparas. At ako naman, si Gasa Bergas. Ito ang Soko, Scene of the Crime Operative. O Daniel, nakita mo ba si Mary? Wala pa sa bahay. Anong oras na? Hanapin natin. Sige. I-check mo muna yung mga bata sa bahay. Tapos, ikaw muna rin ako ng damit, ha? Sa loob ng 7 araw, ang mag-asawang tawagin na lamang natin sa pangalang Daniela at Ana. Abot langit ang pag-aalala. Mary! Nak! Oras ko, batang talaga. Nagpupunta. Araw-araw po hinahanap po namin. Ang kanilang anak na si Marinela, 16 taong gulang, nooy nawawala. Naghahanap din po kami sa damuhan. Pupunta po kami sa kapatid niya, doon sa panganay kong anak. Tapos nakarating pa nga po kami ng Katakte hanggang Malawak. Boss. Pwede magtanong. Ano yun? Baka po, nakita niyo yung anak namin. Ito po siya, oh. Hindi ho eh. Pasensya na po. Sige, salamat. Boss, salamat ha. Sa kwento ng nanay na si Ana, nagsimula ang lahat nung gabi noong April 11, 2026. Unang-unang pangyayari po na yun, nagtalo po talaga sila mag-ama. Dahil nga po, nakita nga po ito ng kinakasama ko yung anak niya na nakipagtagpo sa boyfriend. Kaya dito! Sino mo ba yung kasama mong lalaki, ha? Kapag bata mo pa, lumalandi ka na kaagad. Wala naman kaming ginagawang masama eh. Anong wala? Nagsisinungaling ka pa eh. Kita-kita ko na kayo eh. Nag-away sila sa labas, pumasok sila dito. Ako naman po is tulog. Nagising ako. Ayan. Pagkagising ko, sabi ko, ano pinagtatalunan nyo? Tanong mo sa anak mo, ganito, ganyan. No, wala naman kaming ginagawang masama eh. Si Papa galit na galit. Anong wala? Kung nagsisinungaling ka talaga eh. Kitang-kita ko kayo eh. Umayos ka dito ah. Anak naman, gabi na lumalabas ka pa. Kung may boyfriend ka, patuloy mo dito sa bahay. Hindi sa labas ang pakikipag-usap. Pag-uwi dito ng anak ko, nangingin naman ng sorry sa kanya, saka sa akin. Makalipas ang ilang oras, mag-aalauna ng madaling araw, April 12, napansin ni Ana na wala sa kanilang bahay ang anak. Dahil dito, pinuntahan niya raw ang boyfriend ni Marinela. Anak, JR, Tita, alam mo pa kung nasan si Mary? sabi niya po sa akin na alis siya at matutulog kay Ate Jane. Ganun ba? Sige, salamat. Jane, anak, andyan ba yung kapatid mo? Ha? Wala po dito si Mary sa bahay, ma. Bakit? Oo, hindi sa oras ng gabi. Wala pa rin dito sa bahay. Eh, saan naman pupunta yun, ma? Pwede bang i-report yun sa pulis? Wala namang ibang pupuntahan yun eh. Sa puntong ito, Insidente pong ito ay nireport sa Bustos Police Station na yung ang ating biktima ay nawawala. At yun ang nireport nila. At ang ating kapulisan naman ay nirecord itong sinabi ng magulang na siya ay nawawala. simula noon ay ilang araw na ngang nawala si Marinela. Ang mag-asawang Daniela at Ana patuloy na naghanap. Nakarating pa nga sila sa ibang bayan pero hindi pa rin nila nakita ang anak. Ang biktima, ang sinabi ng magulang dahil siya ay napagalitan, ito ay umalis sa kanilang bahay. Umayos ka dito ah. Ang sabi ay naglayas ito at yun nga ang nireport sa ating kapulisan. April 18, isang linggo mula nang mawala si Marinela, si Daniel at Ana magkahiwalay na naghahanap. Sa lugar po na yun, hindi po kami magkasama. Galing po kasi siya sa trabaho.
Umuwi po siya. Pag uwi niya, sumakay po siya sa kaibigan niya po at nagpababa po siya sa tapat po ng barangay diyan sa poblasyon. Tapos ang ginawa niya po, dumiretso po siya doon sa may Balimbing. Umikot-ikot daw siya doon, tapos hanggang sa humingi daw po siya ng sign sa anak niya na magpakita siya. Ilang saglit pa, si Daniel at ilang kasama napadpad sa isang masukal na bahagi ng Barangay San Pedro sa Bustos, Bulacan. Nooy, isang bangkay ang nakita ng grupo. Si Ana humangos papunta sa lugar at dooy inabutan niya ang mister na tila wala sa sarili. Ang mga sumunod na pangyayari na videoan pa sa cellphone camera. Sabi ko sa anak ko, binulong ko lang kanina habang naglalakad ako na magparamdam ka sa akin yung kaba ko, iba? Sa video, maririnig ang panagoy ni Daniel habang si Ana naman ay naglalakad papunta sa kinaroroonan ng bangkay. Sumaglirin ko! Kanila, sumaglirin ko! Sumaglirin ko! Kakakita pa lang namin sa bangkay na hindi pa nga kami sigurado kung anak talaga namin. Nooy maririnig sa video ang tuloy-tuloy na pag-iyak ng mag-asawa. Hindi totoo lang ba yan? Sa puntong ito, unti-unti nang mabubunyag ang kwento sa malagim na krimeng sinapit ni Marinel. Sa isang masukal na damuhan sa Barangay San Pedro, Bustos, Bulacan, natagpuan ang bangkay ng isang babae. Ang mga labi hindi na makilala dahil ito ay naagnas na. Gayunman, may mga ebidensya na ito na ang nawawalang si Marinel. Nang matuklasan ang bangkay, agad naman nag-imbestiga ang Bulacan Police. So nung sinabing nakita na yung katawan, yung bangkay, agad-agad naman ang ating kapulisan ay pumunta sa lugar, nagkaroon ng investigasyon. Kasama na dito yung ating forensic unit. Dahil naagnas na nga ang bangkay, hindi agad na kumpirma ang tunay na pagkakakilanlan nito. Gayunman, nang iproseso sa morgue, doon na nakita ang mga ebidensya na makapagpapatunay na iyon na nga ang nawawalang si Marinel. Sabi ko, hindi ko to anak, hindi ko to anak. Salamat, salamat, salamat. Sabi ko gano'n. Pero nung uti-uti nang nilalabas po yung hikaw, binili ko yun, yung short, damit niya. Sakaling makatulong. Emerito! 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 Yung tahi niya dito na appendicitis. Doon ako ng lambot. Sabi ko. Tapos yung kulay ng buhok. Mga damit, alahas at peklat ng dahil sa operasyon, lahat ay ebidensya na iyon na nga si Marinel. Pero ano nga ba ang nangyari sa biktima? Ang pagpapatuloy ng investigasyon idinokumento ni Jeff Caparas. Ang paghahanap kay Marinel natapos nang matagpuan ng kanyang bangkay sa isang masukal na damuhan. Pero ang masakit, base sa investigasyon sa manghuling sandali ng kanyang buhay, dinanas ni Marinel ang matinding kalupitan. Batay sa postmortem examination ng Regional Forensic Unit 3 ng San Jose del Monte City, may mga nakitang lacerated wound sa ulo ang biktima. Bukod dito, mayroon din siyang pasa sa ulo. Ang ganitong pinsala ay posibleng sanhi ng pagpukpok ng matigas sa bagay tulad ng bato. Dalawang saksak naman ang nakita sa dibdib ng bangkay na direktang dahilan ng pagkamatay ng biktima. At sa maselang bahagi nito may palatandaan na posibleng hinalay si Marinel. Si Ana, hindi matanggap ang nangyari sa anak na iningatan mula nang ito'y bata pa. Kung kailang bulok na hindi na nila magamit yung bata sa kanila, ibibigay sa akin. Yung hindi na nila mapapakinabangan yung bangkay, sa kanila ibinalik sa akin. Yung hindi na nila alam kung saan nila itatapon yung bangkay. Yung bulok na yan ako.
Sobrang sakit. Sobrang sakit. Ang masakit pa, si Marinel ang katuwang ni Ana sa buhay. Siya po tumutulong sa akin sa paghahanap buhay. Nagluluto po ako. Kasi po, yung shop ko na yun, yung harapan ko po noon, nagluluto po kami ng sisig, ng burger, ng fishball. Siya po talaga tagaluto noon. Para lang mabuhay po kami mag-ina. Siya talaga yung kumikilos. Siya po talaga yung pinaka-ate. Kasi, alam niyo po ba yung lulutuin ko lang yun, pero siya yung magpe-prepare nun para doon sa mga customer. Kaya po, napakalaking, yung para po ako nahati. Yung para yung kakampi ko inalis. Yung para lang, yung isa kong pinutol. Kasi siya yung gumagawa ng lahat ng yun. Kaya sa akin, sobrang hirap para sa akin kasi yung mga hindi ko na kayang gawin, siya yung gumagawa. Pero ngayon wala na. Masakit po kasi talaga sobra. Marami raw pangarap si Marinel para sa sarili at para sa kanilang pamilya. In 10 years from now, I imagine myself as a successful criminology professional working in a role that allows me to make Ang dami-dami pangarap sa akin ng anak ko. Siya pa nagsasabi sa akin, Mama, sana malakas ka pa pag maganda na yung buhay namin. Para kahit pa paano maranasan mo naman yung magandang buhay. Ma, pag nakatapos ako, gagalingin ko sa trabaho para ma-promote agad ako. Bala ko kasing ibili kayo ng bahay ni Papa. Naku, anak talaga. Baka may gusto ka na ipabili sa akin. Wala, Ma! Ako pa? Di ba pa wala akong ipapabili? Bilang mo na lang daw siya ng damit. Napakalambing po. Siya po yung anak ko talaga na andyan po yung yayakap siya, kahalik siya. Napakabait na bata niyan. Napapagalitan ko yan. Pag napagalitan ko yan, Mama, sorry. Sa nangyari kay Marinel, magkahalong galit at paghihinagpis ang naramdaman ni Aling Ana. Pero yun po pala, bulok na niya ibabalik sa akin yung anak ko. Kahit naman nung wala siya eh. Kahit na pinalaki ko ng maganda at maayos yung anak ko eh. Kaya nagagalit ako sobra kasi dapat ibinalik niya sa akin nung maaga yung anak ko na ayusan ko pat na ibigay ko pa yung maayos na libing para sa anak ko eh. Hindi yung nakapakin tape na siya. Yung hindi pa siya yung inuukod eh. Kaya sobrang sakit po sa akin. Samantala, nakipagtulungan naman ang pamunuan ng barangay poblasyon sa paghahanap ng posibleng suspect sa krimen. Itong tatay, may binabanggit na silang pangalan na yung alias Ngola na. Na parang yun yata yung huling kasama. Parang ganon. So si Ngola po, lumalabas ng mga panahon na yun, na siya na po yung prime suspect. Kaya po siya na po yung hinahanap namin ng mga panahon na yun. Si Ngola nawala dito sa poblasyon. So kaya lalo pong nabuo yung duda, yung suspetsya, dahil nawala siya. Kaya po agaran kong pinatawag yung kanyang magulang, yung magulang ni Ngola, yung tatay at nanay, na hinikayat ko po na isurrender niya sa akin yung kanyang anak. Kataon naman na nakipag-cooperate po yung kanyang magulang hanggang sa na-isurrender na po sa akin yung kanilang anak na si alias Ngola. Sa puntong ito, agad ring isinuko sa mga otoridad si alias Ngola. Kung nakuha nga natin itong person of interest at ating inimbestigahan at in-interview, ay sabi niya may kinalaman siya sa krimen at doon nga natin binigyan ng abogado at sa harap po ng abogado ay nag-execute siya ng extrajudicial confession. Sa kasalukuyan, nakapiit sa tanggapan ng Bustos, Bulacan Police si alias Ngola. Sa harap ng aming kamera ay nagbigay siya ng salaysay. Aniya, kinaya lang raw siya ng mga tunay na pasimuno ng krimen. Magkasama po kami.
Kasi po yung gabi po na yun, nakasalubong ko sa tatlo. Tapos hinaya po nila ako sa madilim. Magaling. Dinaanan lang. Nagulat raw si Ngola nang datnan niya ang isang dugoang babae. Yung pag-aya po sa akin, nakita ko po yung bata. May tama na po. Hindi ko po alam kung ilang po yung saksa. May tama? Paano tama? Tama sa... Sa dibdib po. Kasi paglapit ko po sa bata, nag-iingaling na po. Nandito ko na rin lang naman. Galawin mo na to. Nooy sinunod na lamang raw ni Ngola ang utos ng lalaki. Pero sino nga ba ang tatlo pang sangkot sa krimen? Mas mabigat pa ang mga sumunod na revelasyon ni alias Ngola. Sa mga bangkay na di makilala dahil sa dekomposisyon, ang standard sa forensic science ay identification through DNA sample. Pero sa proseso ng forensic evidence gathering, binibigyan timbang din ang physical identification sa pamamagitan ng kasuotan, alahas at iba pang physical markers tulad ng tato. Itinuturing itong circumstantial evidence pero nagiging matibay kung ito ay patutunayan ng taong malapit sa nasawi. Dahil sa pagkilala sa bangkay ni Marinela, umusad na nga ang investigasyon sa mabigat na kaso ng pang-abuso at pagpatay sa biktima. Isang suspect na ang nahuli, ang iba pa, tinutugis na rin ng mga otoridad. Pero sa gitna ng manhunt operation, lalabas ang masalimuot na revelasyong lalo pang magbibigay pasakit sa ina ni Marinela. Sa pagkakadakip sa suspect na si alias Ngola, nabunyag na nga ang posibleng nangyari sa biktimang si Marinela. Ang 16 na taong gulang na dalaga, biktima sa brutal na panggagahasa at pagpatay. Ayon kay alias Ngola, 4 silang sangkot sa krimen. Yung gabi po na yun, nakasalubong po yung tatlo. Sa sinaya po nila ako sa madilim. Hindi ko po alam yung bata po. Bukod sa pag-amin sa harap ng kamera, nagbigay na rin ng sinumpang salaysay si alias Ngola sa mga otoridad. Dito, nakasaad na dakong alas 9 ng gabi noong April 11, 2026, gumamit pa sila ng droga. Pasado alas 10 ng gabi nung mulingan niyang makasalubong ang 3 kasama. Tol, bawi na rin ako. Sa naturang salaysay, pinangalanan niya ang 3 pang kasama na sina Daniel, Jojo at G. Pero ang nakakagulat pa, ang Daniel na tinukoy sa salaysay ay ang tatay mismo ni Marinel. Kilala mo ba yung bata? Hindi po. Eh, paano mo nalaman na anak? Sinabi lang po sa akin. Pagkatapos po lahat ng nangyari na yun, para pong wala lang po sa akin. Yun lang po yung mga may sa linggo na po, nabalitaan ko po, yun lang po yung bata yung nahanap. During the investigation, sinabi niya ng isa ay yung tatay mismo ng biktima. Yung una, wini-weigh natin yung mga sinasabi niyang mga sangkot at doon nga umamin siya mismo na kasi doon sa pangyayaring iyon ay mismong yung tatay ang nagsabi sa kanya na habang humihingal yung biktima ay kanya ring itong gamitin at halayin. At doon nga inisa-isa niya yung partisipasyon ng bawat isa. Naaresto natin itong 3 pa. Isa yung mismong tatay ng biktima at 2 magkapatid na barkada nitong tatay. At itong ating nagbigay ng extrajudicial confession ay kapitbahay naman ng biktima. Sa pagkakasangkot ni Daniel sa krimen, lalo pang naginagpis si Ana, anak niya ang biktima at asawa pa niya ang itinuturong utak sa krimen. Masakit po kasi talaga sobra kasi nga po halos dalawang buhay, 2 taong minahal ko. Eh, kung sino pa po yung tatay, siya pa yung kumitil sa anak namin. Kaya sobrang ang hirap. Kagaya ngayon, ang hirap-hirap kasi hindi ko alam kung paano ako mag-uumpisa. Kasi sobra po, aminado na po ako na hindi ko na po halos talaga kaya. Bumalik sa alaala ni Ana ang mga huling araw ng anak bago mangyari ang krimen.
that time po na ano po, noong time na yun, nagtatalo sila mag-ama. Dahil nakita nga po nakipagtagpo sa jowa tong anak ko. Pag-uwi dito ng anak ko, nangingi naman ng sorry sa kanya, saka sa akin. Parang ano po doon nga din po ako nagulat. Bakit ganun siya kagalit na galit? Na bakit kailangan niya maglabas ng kutsilyo para puntahan yung lalaki? Siguro, noong naiwan ko po kasi ng 1 week, etong anak ko dito. Yung sinasarili niya na lang yung kung ano yung ano niya kasi feeling niya parang may takot sa kanya na hindi siya nagsasabi. Pero nung time na nawala yung anak ko, meron po akong nakita dun sa nilalatag kong higaan na mga nakasulat. Baboy ka. Siguro po sa tatay niya. Kasi dito pa lang po, parang ang nangyari po dito pa lang sa bahay namin, may ginawa at inaras na siya. Opo. Tapos may nakasulat po dyan sa dingding namin na only me. Pero pag sasama-samahin mo yung sulat niya, parang minoles siya na siya dito sa loob pa lang ng bahay. Sa una, may duda na kayong parang hindi magandang relasyon. Galit po talaga siya sa papa niya noong time na yun Kasi may alaga po kaming aso. Ang sabi niya, kagatin mo yan, demonyo yan. Ginanon niya, yung papa niya. Naging kaduda-duda na rin ang kilos ng asawa noong panahon na nawawala ang anak. Ano po, ang nangyari po lagi sa kanya, lagi na siya naka-long sleeve, lagi po siyang tulala. Parang minsan niyayaya namin siya mag-inom, parang ayaw niya. Ko po siya pinaghinalaan sa mga ganun Kasi nga, syempre bilang ama at nakikipagtulungan pa siya sa akin maghanap. Kaya talaga parang ano ko nun sa sarili ko. May mga palatandaan na sangkot ang kanyang mister, pero hindi niya pinansin. Ang salita po talaga kasi sa akin ng mga tao, ang gumawa sa anak mo niyan, maraming kalmot. Ba't ang dami mong kalmot sa braso mo? Wala. Padala ako sa damuhan kahapon. Ang kinakasama ko, napakaraming kalmot dito, saka dito sa baywang, saka sa likod. Naglaban talaga yung anak ko. Naniniwala rin ang ginang na noong gabing umalis si Marinela ay sinundan na ito ni Daniel. Pupunta siya sa atin. Pero ito nga po, nung time na yon, sinundan pala din nung ama agad. May nakakita po sa kanya na kasunuran din po siya ng anak niya, na may daladalaw daw po siyang kutsilyo. Samantala, nagsalita rin sa harap ng kamera ang 3 pang suspek. Ang tatay na si Daniel, iginiit na wala siyang kinalaman sa nangyari sa kanyang anak. Sana po makatulungan niyo kami kasi tinuro lang po ako. Ako po yung ama ng bata. Ha? Ako po yung ama ng bata. Oo. Kali dinila lang po ako, dinamay po ako. At saka po sila ganun din. Hindi ko kami magkakilala. Hindi ko kami magkakilala. Dito lang po sa magkakilala. Tumulong lang din yung magandang. Bali po ang nakasaan na lang po namin yung sa autopsy po ng anak ko, yung medical po. Na yun na lang po ang pag-asa rin namin sa kanyang magiging salaysay ko po para po maliwanagan po yung misis ko. Oo nga. Yun po ang gusto ko pong makausap din po yung misis ko kasi bakit ganun din po yung pagdidiin niya sa akin. Naniwala siya doon pinola. Yun lang po ang gusto ko. Sir, yung matulungan niyo kami sa ganitong problema kasi napakahirap sir nung binibintang sa amin lalo kami. Anak ko yung biktima sir. Anak ko pong buo yun. Kadugo ko po talaga yung anak ko pong buo yun. Saka, sabi ko nga po, sa kaso ng anak ko, yung gumawa nun, isa pong demonyo. Hindi ko po kayang gawin sa anak ko yun. Ang 2 pang suspek, iginit rin na wala silang kasalanan. Sa anak ko puro. Kaibigan mo daw sila kuya. Mga kaibigan daw kayo. Hindi ko po siya kaibigan. Hindi rin po kami magkakilala. Hindi po kami magkakilala. Dito lang po kami Ito lang po kami magkapatid po. Pati kami magkapatid, tinuro po. Bagamat todo tanggi ang 3 suspek, mas naniniwala ang mga otoridad na sangkot sila sa krimen. Kaya nga, sina Daniel, Nola at ang magkapatid na sina Jojo at G ay sinampahan ng kasong rape with homicide.
Para kay Ana, dapat lang na pagbayaran ng kanyang asawa at ng iba pang sangkot ang karumaldumal na krimen. Gumawa sana ako na ito. Pagbayaran niyo, tutusin na kulang pa yung pagbayaran niyo yung mga ginawa niyo sa anak ko eh. Kasi yung anak ko napakaraming pangarap para sa akin, para sa pamilya. Pero kayo, pabalik-balik na lang kayo sa mga kalokohan niyo eh. Hindi sapat tutuusin yung buhay niyo sa buhay ng bata sa nira niyo. Walang-wala kayo karapatang mabuhay. Dahil mga demonyo kayo. Alam mo ba yung naiisip ko? Yung mga walang kwentang tao, bakit di na lang sila yung magpakamatay? Hindi na yung mandadamay pa sila ng walang buwag. Ito naman ang kanyang hiling para sa mahal na anak. Sabi ko gusto ko umakit siya. Gusto ko pumunta siya kay ama. Kasi ayoko umikot-ikot lang siya kasi makikita niya at maiisip niya pa rin yung sakit na naranasan niya dito sa lupa eh. Gusto ko makapagpahinga siya. Gusto ko maging maayos siya. Gusto ko talaga umakit siya sa piling ng Diyos kasi doon lang talaga siya makakatikim ng masayang buhay. Isang ama na nagpalaki at nag-aruga sa kanyang anak. Ngayon, siya ring itinuturong suspek sa panggagahasa at pagpatay sa anak na si Marinel. Ang masakla pa, siya rin ang sinasabing nag-udyok sa ibang akusado upang halayin at paslangin ang biktima. Mabigat paniwalaan na magagawa ng isang ama ang matinding kalupitan sa sarili niyang anak. Pero heto na nga, ang tatay ni Marinel kasama sa sinampahan ng kaso. Samantala, isa lang ang umamin sa krimen. Itinatanggi ng tatay ni Marinel at ng dalawa pang sospek na may kinalaman sila sa pangahalay at pagpaslang sa dalaga. Karapatan nilang ipagtanggol ang sarili dahil sa husgado, itinuturing silang inosente hanggat hindi pagganap na napatutunayang nagkasala. Muli po ako si Jeff Caparas. At ako naman, si Gas Abelgas. Makaasa kayong patuloy naming babantayan ang kasong ito.